Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa aking pagsisiyasat na ginamitan ko ng lohika, mahika at konsyensya. Ako po, si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Kabisyo, mag-ingat na naman sa panibagong modus ng mga kawatan. Sa kuha ng isang CCTV sa may Sampaloc, Maynila, kitang-kita ang puting sasakyan ng mga kawatan na sospek. Huminto at bumaba sa may tindahan ng tsinelas. At dito na ang dalawang dayuhan. Nagkunwari, nagtanong sa tindera kung ano raw ang bagong itsura ng bagong 1,000 piso. Pinakita naman ito ng tindera na may hawak na 7,000 pesos. Pilit kinuha ng dayuhan ang nasabing pera at binibilang at kunwari, dino-double check ang perang bagong 1,000. Subalit, nung ibinalik ito sa tindera, hindi niya namalaya na bawasan na pala ng 2,000 piso ang kanyang 7,000. Kung kaya't naibalik na lang ay 5,000 piso. Ganoon din ang nangyari sa tindera ng gulay sa katabi lang. Nabawasan din ang kanyang tig-100 piso na pinahawak niya sa mga kawatang dayuhan. Kung kaya't payo ng ating kapulisan, huwag ipahawak ang iyong pera sa iba. Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Morning, Col! Morning, kids! Kabisyo, feel good morning! Adlaw karon na Miyerkules, August 7, 2024. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Sa oras na 7:34 ay kasama niyo na ang cool na Uncle Dago! Kasama rin ang pambansang tita dahilan kung bakit ka nanonood ng Love Radio. O yung mga radyo, Tanya Chinita! My chinita, girl, my chinita, girl. Ayan, good morning sa ating lahat mga kabisyo. Ay nako, grabe naman yan. Tindera dyan, ingat. Kanya-kanyang modus talaga, no? So, yun yung system nila, tits, na mga dayuhan, lalo na foreigner, hindi mo alam. Oo. Ayun na. Siyempre, feeling mo legit eh. Oo, kasi Okay. ano ba itsura ng what's the new look of the 1K? May mga ganun. Tapos, Pakita mo kasi syempre dayuhan to. Tingnan mo, kawawa naman. Baka oo, ma-scam baka to. sincere. Baka ma-scam. Oo. Hindi alam yung pera natin. Hindi mo alam, ikaw na pala yung ini-scam. No, ng mga dayuhan na ito. Kaya ingat po, sabi nga Anong ng kapulisan, nationality niyan? walang sinabi, Walang pero sinabi. mga dayuhan to, malamang nagkukunwari lang to na walang alam. Kasi kung Pinoy naman, mag-aalanganin ka, uy, teka lang, ba't di mo alam yung pera natin? Oo, basta Pinoy, mang-aano. Hindi mo alam, ikaw na pala yung budol ng nasabing mga dayuhan. Kaya, dobling ingat po sa ating mga tindera. Nakakaduda naman. Sa palengke, nagtitinda ng tsinelas, ng gulay, ng prutas. Alahas, lahat sa bangketa. Isda. Lahat tayo ay sa paningin nila pwedeng maging biktima anytime. Totoo yan. Kaya yung mga ganitong mga klaseng modus ay dapat ay ma-control na, kumbaga. No? So, pag may pera ka ba, pinapahawakan mo ba sa iba? Okay lang, pagkakilala. Ayun na nga hindi nga kilala. Pagkakilala, pero pag sa halimbawa, Yan, may nagtanong lang, hindi mo kakilala. halimbawa nagpapaano ng Gcash, hindi ka papahawakan. Oo. Lalo pag stranger, sobrang ingat ko dyan. So, hindi ka nagpapahawak sa stranger.
Pagwapo. Sabi ko na eh. Joke lang. Pero ano bang masasabi? Dati lang yun, ngayon hindi na ako nabubudol ng mga gwapo. Oh, talaga? Tama. Masasabi ni Express. Wow. My God, I hate corruption. Kawawa. At sino? Yung tindera, ma'am. Gandang Express, umaga. In English ay sana marinig to ng foreigner na mga mambubudol. Go, kausapin mo naman. You listen to me. Put your hands on your shoulder. Iinis ako, ma'am. Ayoko ng kawatan talaga. My God, I hate corruption. Kaya pag nakita ko yan, yung dayuhan na yan, sabihin ko, dila ragiway labod ninyo. Alam nyo, sa totoo lang, masakit na ulo ko sa inyo. Mga ganyan. Magbago na po kayo, please. Do not do that. Huwag nyong subukan, masisira ang buhay nyo. Kaya ikaw mag-ingat ka sa bumbubudol. Opo, matalino na ako dyan, Express. Ako na yung nang mubudol eh. Yan ang gusto ko sa'yo, ma'am. Opo, You're a very straightforward person. Good job. Sabi nga ni Uncle Boyet, good job. Salamat po, salamat. Hindi ba kayo nakukonsensya, ma'am, sa binubudol nyo? Sinusuklian ko naman nagre-reply naman ako. So, kumbaga, binabayaran niya yung oras ko nakausap siya. Kaya pala. So, kumbaga, hindi talaga budol. Kumbaga, bayad yun sa presensya ko. Yung biktima, yung biktima. Sa biktima mo talaga. Kaya mag-ingat sila. Yung mga mambubudol. Hindi yung tindera. Maganda eh. Yung tindera? Yung nambubudol. Regards mo ko. May nabudol ka na ba? Na tindera? Na kawatan. Na kawatan? Bumawi lang ako, kawatan ka. Bawian kita. Sa kawatan? Yung tindera. Sexy eh. Yung tindera. Yung kawatan. Hindi halata kasi blonde eh. Yung tindera? Yung kawatan. Yan. Gusto ko yung blonde ang buhok. Ng tindera? Opo. Ang bilis ng kamay, ma'am. Ng kawatan? Nung tindera? Ang lambot pa ng kamay. Ng tindera? Ng kawatan. Ay, naku talaga. Grabe. Marami ka bang naging kabet? I invoke my right to privacy. Yung bunganga, no? Salamat, Express. Teka lang, may inanos tayo kanina. May winner tayo na hanggang 8 lang po, ha? Bibigyan ka namin ng hanggang alas 8 lang. Walang iba. Para i-claim ang iyong 1,500? Raymond Bailon! Napanalo sa ating driver. Love Knows No boundaries! Extra 500 pag nadala mo yung basang bilog. Ayun, totoo yan. Dalhin mo na dito. Dalhin mo na si Sir Manny. Ano yan? Tirador yan. Ng tindera. Ng kawatan. Kasi ayaw namin ng kawatan, ma'am. Ni Sir Manny? Gusto namin tindera. That portion was brought to you by ACS Manifest.